Kalugarang pagbabadan, ingasampantayanan, at imbong kasebyan, a house is not a home. Ing house, bale o bahay, ay yari sa simento, bato, yero, at kahoy. At balutamo, isa sa napakahalagang bahagi ng bahay, bale o house, ay ang pundasyon nito. So ang tibay ng isang bahay ay nasa isang matatag na pundasyon. Pero balutamo, ing bale, ay nakalupaning toknangan. Ing home, medong yung hugat ng lugod, pamisang metong pamikakasundo. A home is our heaven here on earth. Nung lugar nating pamikalugod, pamisan metong. Ing home, yung kiratamong toknangan, nung lugar yung tutok ng intakot tamo, karas tamo bali, there is heavenly peace because we are at home. Tutok ng intakot, kilog na ning kiratamong toknangan. Tahanan, dahil pag-uwi natin sa ating mga tahanan, tahan na, wala ka nang dapat ikatakot. You are home. Ikaw ay nasa langit, sa loob ng iyong tahanan, kung saan ang iyong tahanan ay pugad ng pagmamahalan, kapayapaan, at pagkakaisa. My dear friends, ano ba ang nagbibigay tatag sa isang pamilya? Ano bang nagpapasarap sa ating buhay pamilya? Ito'y makikita natin sa salitang family. F-A-M-I-L-Y. At ito ang ating pagninilay-nilayan ngayon sa kapistahan ng Holy Family, Jesus, Mary, and Joseph. Ano bang ibig sabihin ng F? Dalawa. Na pinagmumulan ng tibay ng pamilya. Number 1, F, fidelity. Number 2, family meal time. Itong bagay na ito ay napakalaga sa pamilya, fidelity. Katapatan ng mag-asawa sa isa't isa upang manatiling nakatayo ang ating pamilya. Katapatan. Kayo bang mag-asawa ngayon, masasabi ba ninyo ngayon, sweetheart, you're my one and only. You're my first and the last. Kung masasabi ninyo ngayon, naku, maya pa oras. Congratulations! Dahil isa sa napakahalagang bagay na pwede nating irigalo sa inyong mga anak, ingke kayong katapatan. Nung ikatalasawa na ka, mambabae ka pa, manyira ang pamilya. You are not a homemaker, you are a home wrecker. Sinisira mo ang pamilya mo. Nung ikababae kang kalasawa, makipaglalaki ka, manyira kang pamilya. May sisira ng pamilya mo through another affair. Because the only affair and love affair is with your husband or with your wife. Ating katapatan niyo, munye yang tetagan, kingkera yung pamilya. So my dear brothers and sisters, family meal time. Meal time is family time. Always make an opportunity to be together as one family. Nung magobra kayo, magaralarimara. At least dinner time should be family meal time. And for me, the best time for the family ay potang abihang-bela. Misulusulo lang mamanga, sharing their stories to one another and serving themselves with one another. Create family time. Family meal time. Napakahalaga po niyan. Kasi kapag isang pamilya ay hindi na nagsasalo-salo together sa hapag ng kainan, manlalamig, hindi lamang yung kanin at ulam na tinola, manlalamig ang inyong relasyon. Kapag wala na kayong time to sit down together
Mealtime should be one of the best time of our family life. Yung letter A, dalawa po yun. Affection and availability. Affection. Ang affection, ibig sabihin ng pagmamahal, ay hindi lamang sinasabi. Ito ay pinapadama. Ito ay nahahawakan, nadarama. Huwag sana tayong magsawa sa hug, kiss, embrace, pagmamano, hagod sa likod ng magulang. It feels so good. Let us be lavish, mapanusik, kingkawol, kinguma, kinglambis, kingagod, kinggulot. That's part of loving. Dahil ang pagmamahal ay hindi lamang sinasabi, kundi ipinapadama. Yan nga ang incarnation principle. Ang Diyos ay nagkatawang tao upang mahawakan natin siya. Upang ipadama na sa atin, sa kanyang katawan, ang kanyang pagmamahal. Hindi tayo umiibig sa isang taong visible. Mahirap ibigin ng isang taong hindi mo nakikita, hindi mo nahahawakan. Kaya nga nagpahawak ang Diyos sa atin, ang kanyang haplos at hawak ng kanyang pagmamahal. The incarnational presence. Kaya nga siguro kayong mga bata at mga magulang, mag-asawa, if there is one thing that you miss with one another, yung kawal, itang kiss, itang hagod ng imaho. Ako, nung bata ako, pag may lagnat ako, hahawakan ako ng nanay ko mula ulo hanggang talampakan, apsala na ako. Hanggang inipanamdaman ko yung katawan ko, itang hagod ng lugod ng imaho ka na ako. At kayong mag-asawa, kapag nauna na yung isa, nakonwood. If there is one thing you miss from your husband or wife, itang kayang kaul. Be ready when your husband or wife will go ahead of you. Matutulog kang walang katabi, kundi yung mauna, makamis. Makamis. Di nga kung gatakaw mo na kaulan mo na, because time will come, makisawala, and they will build their own nest. Be lavish, mapanusik. Pakabisa nyo rin anak yung mungkin pamangan. No naging kaw at lugod, lingap at lambis. Ima naman, bayang tao na ako tagunan mo kung pagulot, ay kailangan mo ito. Agyang bayang tao na pa, pantunan mo yung abod ng imamok yung gulot mo. Haluay mapis at lugod ng indog. And I congratulate parents sa ikarya ng lugod ka rin anak, tutukan. Kaswerte ko anak. Nung kagising mo na yung abang, imuana kami mamo, biblasana ka, atad na ka, makaredy ng aning pamangan mo, ingimalan mo. Tutukan ang pamaglugod ka rin anak. Kanyaman yung makanya na lugod. And then availability. Please find time and make time to be together and with one another. Siguro meron ka rin amimiss na rin ang anak mo. Kung ang darating na yung weekend o Friday, papalakpak mo balugbog. Uling balo da, datang ka. Idadi da o imami da, datang da. Imami da, kaya beda na yung weekend. Papalakpak mo balugbog. Gagarigasyon o rin anak. Uling balo da, kaya beda kayo. Uling baluda, idalayo naging Jollibee ang pang McDonald's. Uling baluda, manalbelang sine. Si ako, si Enteng at si Kabisote yata ito. Baluda, manalbelang sine, kaya beda kayo. Yun ay isang bagay na inaasam-asam ng mga bata. So give your time. Availability. Nung nag-graduate ako, nandun ka. Nung nagkasakit ako, nandun ka. Nung kinasal ako, nandun ka. Nung kailangan kita, nandun ka. Availability. Pero napakasakit. Nung nilalagnat ako, wala ka sa tabi ko. Nung nag-graduate ako, absent ka. It means so much. Patabi na manalapa.
Nya, I know of certain mothers and fathers, basta may appear ang anak sa school, andun sila. Be there. Napakalaga po nun. Hindi makakalimutan ng mga anak ninyo the times that you were together. And those are beautiful memories. Create beautiful memories that can nourish you and enlighten you, strengthen you. Kapag nag-iisa ka na, your beautiful memories of being together will strengthen you. Alam po ninyo, minsan merong isang tatay, pag-uwi niya, sabi ng mga anak, Daddy, mamasyal tayo. Daddy, maglaro tayo. Sorry mga anak, wala akong time. Magtatrabaho ako. Baka wala kayong pambayad ng tuition. Tumanda si tatay. Nag-asawa yung mga anak. At dinala sa home for the aged si tatay. Nalulungkot si tatay. Nung bisitahin siya ng kanyang anak, sabi ng tatay sa anak, Anak, nalulungkot ako dito. Ipasyal mo ako. Sorry tatay, wala akong time. Magtatrabaho ako tatay dahil baka wala akong pambayad sa home for the aged. They were not available to one another. They had no time for one another. Sana we make time and we find time to be together. And then letter M. M is moral values. M is marriage. Napakahalaga po niyan. Hindi sapat ng bata ay malusog. Ang sarap pakinggan sa isang nanay, ay kalusog ng anak mo, ay kataba ng anak mo. Kesa naman sabihin, kapayat ng anak mo, at manimot laya, pepaborin mo yata. Huwag bala mo, butot balat niya mo, makarinay tagayang iba. Pero ba't siya sinabi na rin tao, kataba ng anak mo, you feel so good. Pero mas masanting sabihin na rin tao, kaganahan ng anak mo. Kaya pa na ugali ng anak mo, uling tirume. Kaya masanting pamangan, nune, pengaralan me. Moral values. Malusog yapin ng anak mo mapanakaw naman, dusundit payawas na kami principal. Uling mana ko yung gamit ka rin kaklase na. Makarin ng anak mo. Halayang moral values. May karal yapin ng anak mo, o yung mag-abort naman. Makarin ng anak mo. Halayang respect for life. Nya isa patitang may gagalya. Isa patitang malusugya. Minum niya cherifer or whatever. Di na may moral values. The value of honesty. The value of respect for life and for elders. The value of charity and compassion. Karin kalupa ng tao. Hindi po ulit-ulitan ko niya ang kwento ini, pero may touch ko ng pinwento na yung anak ko ng kalaguran ko. Uling pepper ko no rin anak na, agyang peso sa de pag-interesan. At may itong karyanganak na may CPA. CPA yung maya. Di ngayon na talagang may CPA katang kumpanya kita. May kwarta na, kaya kapamiray tanda. Pero itang anak na, kaya may right ka rin kwenta. Kaya itang Mick Johnson. Minsan sabi na ning amo ng Amerikano, muli ka ta. Nangigit ni balita pa yung pagawa ni dininanay pasakin. Mita nang kaya puso na nita nga nakaita. In value of honesty. Kaya ka mamirait. Kaya ka maglok kaya kalupang ng tao. Mi palaya. Kaya ang gayang value of honesty. If we want to change society, it begins at home. We dream of a society without corruption. It begins at home. We dream of a green-free Philippines. It begins at home. Proper waste disposal. We dream of a society. Ang matinula rin tao, it begins at home. We can eradicate bribery and corruption. It begins at home. Nga sana kung kaulagay yung papel na rin pengari. Yung papel na ng pamilya, yung kinabukasan ng Santa Iglesia at ng karatamong lipunan. But dear brothers and sisters, marriage, I'm appealing to you. Ikaw yung kaluguran ming anak, may kisawa na. Nung yan po pakasal pari. Pakasal kayong pari. Marriage is a source of blessing kaya kayong may asawa. At yan yung kaburyanan ng Diyos.
When God created Adam and Eve, He blessed them. Kesa malaking paraiso. And then He sent them on a mission. Go and multiply. So please, di kayong talasawang yung pakasal pari. Pakasal kayong pari. Agyang libre kasal da kayo. Buri ko mo sana managana. Kingkera yung pamilya. Ingrasya na ning apong Ginoo. Otherwise, you are not a holy family. H-O-L-Y. You are a holy family. H-O-L-E-Y. May butas sa inyong pagsasama. At hindi mananahan ang biyaya at grasya ng Panginoon kung may butas ang tao. Hindi magtatagal ang tubig noon. Nga sana ilaw tayong busbus ay ito. Managana sana ang grasya. Kaya kayong may asawa. Pakasal kayong pari. Receive God's blessing in the sacrament of marriage. And you will have the assurance of millions in your hands. Because pagpapalayan kayo ng Diyos. And then A-I-M is moral values and marriage. I is for industry and initiative. Mag-isip entrepreneur tayo. Isip agila. Isip diskarte. At yung gubong pamilya rin tatang malagila parang anak daw. Tiro daw nung manesen, Boda data yung naldo, mitalakad lang poultry. Dahil nga anak na tiro daw magluto, boda data yung panahon, mitalakad lang restaurant. Isip entrepreneur. Maliit na bagay, nung denganang ka ng diskarte at ilang initiative, data yung naldo, may kamasanting lang kinabukasan. E tamo sana paano ganin yung katamaran ka rin pamilya tayo. There is a initiative. There is a innovation. There is a industry. Kasipagan at tiyaga. Imulat natin sa mga bata tungo sa isang magandang kinabukasan. At sana isip entrepreneur o kaya naman diskarte sa kanilang buhay. L is love. Lugod asawa, lugod kapatid, lugod anak, lugod manuyang, lugod katwangan. Yasanang managana at mangibago karen pamilya tao. And then, why is yes? Yes to God and yes to one another. Napaganda po ng sinasabi ng gospel reading natin ngayon. Si Jesus di nagulya, megin mapamintuya kan Jose at Maria. You see, Jesus is very vigilant. At di na po ni Jesus yung masanting nga pami kakatawan, food and health and nutrition. Ang ponging kabyasnan, may garal niya. At katanggap-tanggap niya king Diyos at karing tao. Meging mayap niyang tao, meging mayap niyang anak ng Diyos. At inyang moral values. So my dear brothers and sisters, yes to God. Maging mapamintuta mo sana ka rin kautusan ng Diyos. Yes to our parents. Ika yung anak ko na sana utusan na kayo, dempeng ariyo. Maminto kayong masalesen. For love, for your family. Alitang inutos na ang imam, paruminggo na kapamiminto. Alitang utos na ang imam, titilos mo yung pangbuk mo, teterpo ka, mayat. Hoy kayo anak, sana po tang utos na kayo. Maminto kayong masalese. Bakit? Kasi po tang padala kayo Jollibee, paano signa na ang imam mo? Nga sana po tang utos na ka, maminto kang masalese. Happy family life. F, fidelity. F, food and nutrition and family meal. A, affection and availability. M, moral values and marriage. I is for innovation, industry, initiative, isip entrepreneur, isip diskarte sa buhay. L is love. Ka rin anak mo, lugod ka rin pengari.
Lugod ka rin kapatid mo, lugod kang manuyang mo, lugod kang katuwangan mo, managana sana. And yes to God, and yes to one another. Tanaman mo. Kanagaping banal inuligay panabatahing sablang kabanatan, ulilita pagparalampumi, pabanatan mo sana netingayin, tiumpayan ng Espiritu, pamparkerami, madalalang katawan at daya, ning Ginoong Jesucristo. Bayanin na busang loob, king pangayasa at kamatayan, kinwani tinampe at pepasadahan sa kera. Pirasan niya pinyi, berikan disipulos nama, tanggapan ini pangan at kanani, itiyan karang katawan, amin daun para kaya. Makanya naman kay Bad ni Ngapunan, kinuhaning kalis, pasibayo niyang epasalamat kema, at biniling kalis, karikay disipulos na, tanggapan niya ibangan at minumpo kanini. Tiliyan kalis, ning kanamang daya, ing daya ning bayo, at alaman kang tipan, ami bubu para kayo at para ng santang tao. Bangketa, may patawaran na rin kasalanan. Dabdan nyo iti bilang kabigalakan kanan. Ipasyag tayo ng misteryo ng kasalpantayan.